ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mapalad ang mga taong may sandigan sa buhay sa pamamagitan ng kanilang mga kapatid. Alam kasi nila na meron silang maaasahan sa oras ng kagipitan at kakampi kapag sinaktan sila ng mundo. Ikaw, kabarangay, meron ka bang butihing kapatid? Dear Papa Dudut, matuturing na biyaya mula sa langit ang pagkakaroon ng kapatid. Lalo na kung ito ay magiging sanggang dikit mo sa buhay. Yun bang kasama mo sa buti at sama ng panahon at handa kang tulungan anuman ang mangyari? Bata pa lamang ay pangarap ko na talagang magkaroon ng kapatid, Papa Dudut. 8 taon din kasi akong naging solong anak ng mga magulang namin. Hirap din kasing magbuntis si nanay at matuturing na himala sakaling mabigyan pa nga nila ako ng kapatid. Pero mabuti ang Diyos. Dahil pinagkaloob nila ang katuparan ng kahilingan ko nang ampunin nila si Clark. Pero bago ko ipagpatuloy ang pagkukwento ay gusto ko munang magpakilala sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako nga pala si Jaymon, 34 years old at taga Silang Cavite. Sa kasalukuyan ay masasabi ko na masaya ako bagaman may kulang sa buhay ko. Paano nangyari yon? Siyempre kasama ko ang aking pamilya at silang rason kung bakit ako nagpapatuloy sa buhay. Ngunit, ano nga ba ang kwento ng aming pamilya? Yan ang dahilan kung bakit napasulat ako sa programa ninyong Barangay Love Stories. Magsisimula ang lahat ng 23 anyos pa lamang ako at 15 anyos naman si Clark, Papa Dudut. Saan na kaya si Clark? Sabi ni nanay sa malapit na tindahan lang naman daw niya inutusang bumili ng suka at toyo. Kahit kailan, napakagala talaga ng batang yun eh. Hala, ano yun? Naku, nag-aaway ba yun? Naku, mga kabataan na to. Awatin niyo, dali. Hoy! Ano ba kayo awatin niyo? Akala niyo uurungan ko kayo porque marami kayo? Ha? Clark! Kuya! Tumayo ka nga dyan! Wala ka pala, Clark eh! Ano? Puro ka lang yabang! Sino puro yabang, ha? Uy, tumigil na nga kayo! Nagkakasakitan na kayo eh! Saka kayo ha? Gusto niyo ba ipabarangay ko kayo? Ang lalakas ng loob niyong pagtulungan ng kapatid ko eh. 3 kayo tapos mag-isa lang siya. Eh bakit? Kapatid niyo ang nauna! Inangasan kami! Pinagsasasabi mo kayo kaya nauna! Tumigil na sabi kayo! Magsiuwi na nga kayo, lakad na! Clark, umuwi na tayo. Kanina ka pa hinahanap ni nanay. Lagot ka talaga dun. Nay, na yung magaling yung anak. Naabutan ko lang naman na nakikipag-away. Siya lang mag-isa tapos 3 pa yung kalaban. Kaya ko naman sila kung hindi ka lang sana umiksena, kuya. Ano kaya? Kitang-kita ko, hinahalikan mo na nga yung semento pagdating ko eh. Clark naman! Ano bang naisip mo't nakipag-away ka pa? Tingnan mo nga yung itsura mo. May pasa ka sa labi, may gasgas ka sa kamay. Sigurado ka bang ayos ka lang? Eh, baka mamaya may bali ka pa, ha? Halika, ipapadoktor kita. Wag na, Nay. Ayos lang naman po ako. Mababaw lang naman mga sugat ko eh. Saka gagastos pa kayo. Inaalala ka lang naman ni nanay. Saka ako rin. Malay ba namin na tinitiis mo lang pala tapos may masakit na pala sa'yo? Ay, kuya naman eh. Ano ba kasi nangyari? Totoo ba na inangasa mo sila kaya ka nila pinagsusuntok? Siyempre hindi. Sila kaya nauna, inaasar nila ako kaya pinatulan ko. Akala nila mananahimik lang ako sa isang tabi, ha? Di ako ganun tao, no? Pero sana nagtimpi ka pa rin. Lalo 3 sila, mag-isa ka lang. Di naman sa lahat ng pagkakataon, papairalin mo yung pikon mo. Di mo sila kailangan patulan. Paano na lang kung napuruhan ka, di ba?
Tama ang kuya mo, Clark. Pinag-alala mo kami. Mabuti pa, gamutin ko na muna yan sugat mo, ha? Tapos pumunta tayo ngayon din sa ospital para ipa-check up ka. Nay naman wag na. Huwag ka na lang kumontra. Papadudot pinadoktor namin si Clark at buti na lamang dahil wala naman siyang baling buto sa kanyang katawan. Kaya nga napanatag kami ni nanay. Habang pauwi ay kung todo sermon ulit siya sa aking kapatid na napapailing na lamang dahil wala naman itong magawa. Kabaligtaran ko ng ugali ang kapatid kong si Clark, Papadudot. Mahiyain ako samantalang malakas naman ang loob niya. Mabibilang lamang sa mga daliri ko sa kamay ang mga taong pinagkakatiwalaan ko kumpara sa kanya, na halos kaibigan ang lahat. Madaldal din siya, tahimik lamang ako. Masipag akong mag-aral noong nasa edad niya pa lamang ako, ngunit may pagkabulakbol at hindi seryoso sa pag-aaral niya ang aking kapatid. Palaaway din talaga siya dahil mabilis mapikon. Sa kabila ng mga pagkakaiba namin ay mahal namin ni Clark ang isa't isa, Papadudot. Vocal ang kapatid ko sa pagsasabi niya na iniidolo niya ako sa maraming bagay. Tulad ng pagtugtog ng gitara. Galing sa pagre-report sa klase namin noong sabay pa kaming nag-aaral. Pakikipagtalastasan at kahit na nga sa paglalaro ng chess. At minsan ko na ring sinabi sa kanya na hanga ako sa mga kakayahan niya. Na hindi ko nagagawa lalo na at nalilimitahan ako sa pagiging introvert ko, Papadudot. Noong nagtrabaho na ako ay nagsimula ng lumayo ang loob namin ni Clark sa isa't isa. Aaminin ko na naging abala na ako sa pagtatrabaho. Focus kasi ako sa pagpo-provide sa aming pamilya dahil gusto ko na pahintuin sa pagtitinda ang nanay namin. Kaya ni mag-usap kahit simpleng kumustahan ay hindi na po namin magawa ng kapatid ko dahil pag-uwi sa bahay ay kinakain ako ng matinding pagod. Tapos dumating sa buhay ko si Mary Grace, katrabaho ko na nakamabutihan ko. At hindi po nagtagal ay niligawan ko nga't naging kasintahan, Papadudot. Kain ng kain, Mary Grace. Sarap ang luto ng nanay ko. Oo nga Paborito ko na tong pochero. Panalo! Nako salamat naman kung ganon dahil nagustuhan mo na. Excited po talaga ako na matikman tong specialty ninyo. Kasi laging binibida ni Jaymon tong luto ninyo. Talaga? Nako, bigla tuloy akong nahiya. Wag na po kayo mahiya, Nay. Tsaka, totoo naman po yung kinukwento ko kay Mary Grace Tingnan nyo, enjoy na enjoy siya Totoo po. Ang sarap-sarap talaga ng luto nyo. Naku, mukhang mapaparami ako ng kain ito. Ayos lang yan. Basta kumain lang kayo ng kumain, ha? Masaya talaga ako na sa wakas may pinakilala ng girlfriend tong anak ko si Jaymon. At saka, sana ikaw rin ang mapangasawa niya. Ay naman, asawa talaga agad. Oo, bakit? Ayaw mo ba? Gusto pero mga bata pa po kami ni Mary Grace. Saka gusto pa po naming i-enjoy ang pagiging mag-boyfriend at girlfriend namin. Tama po si Jaymon, tita. Ay, oo naman, syempre. Teka, asan po pala si Clark? Bakit di natin siya kasabay kumain ngayon? Ay, nako, yung kapatid mo, hindi pa rin umuuwi. Talaga po? Sana naman kaya pumunta yung batang yun. Andito na po ako. Oh, Clark, anak, mabuti naman naisipan mo pang umuwi. Uwi mo naman, Nay. Hindi pa naman hating gabi. Ha? Ano sabi mo? Hoy Clark, ba't mo sinasagot ng ganyan si nanay? Bakit, kuya? Pagagalitan mo rin ba ako? Napapansin ko parang pinagtutulungan nyo na ako ni nanay Hindi naman yata patas yun. Dalawa kayo, mag-isa lang ako. Wala kaming ginagawang masama sa'yo ng kuya mo. Saka, saan ka ba nang galing? Bakit ngayon ka lang? Sa classmate ko, may ginawa kaming project. Talaga lang project? Kung ayaw mo maniwala, edi wag. Clark, ano ba? Ay, naku, pasensya ka na Mary Grace ha. Nakita mo pa tuloy paano kami mag-away. Pero hindi kami nag-aaway-away dito ha. Pinagsasabihan lang namin yung... May bisita pala kayo? Ay, oo, nak. Kaya pwede ba? Umayos ka. Sino ka naman Hoy Clark, ba't ganyan ka magtanong?
Hindi naman ikaw tinatanong ko, kuya, yung bisita. Hi, ako si Mary Grace. Girlfriend ako ng kuya mo. Girlfriend? Wow, may girlfriend ka na pala, kuya, tapos di mo man lang nakwento sa akin? Sa bagay, busy ka na nga pala sa ibang bagay. Sino na lang ba ako para pagkwentuhan mo, di ba? Clark naman. Kaya nga sinama ko rito sa bahay natin si Mary Grace para makilala niyo ni nanay. Nakilala ko na siya, ayos na yun. Buti pa, matutulog na ako. Ano, hindi ka nakakain? Busog po ako, tsaka inaantok na ako eh. Naku, Mary Grace, pasensya ka na talaga ha. Ganyan lang talaga yung ugali ng anak kong yun. Nako, wala naman pong kaso yun, tite. Baka pagod lang talaga si Clark. Kaya mo, kakausapin ko na lang po si Clark bukas na. Papadudot, aaminin kong nagulat ako sa inisyal na reaksyon ni Clark nang makita niya si Mary Grace. At mas nabigla pa ako sa kung papaano niya ito patunguhan habang tumatagal. Bastos, walang modo para sa akin ang datingan noon, kaya naman kinain ako ng hiya para sa aking girlfriend at pag-aalala na ayawan niya ang pamilya ko. Buti na lamang at nandyan si nanay para sawayin ang kapatid ko dahil hindi ko kayang magalit ng todo-todo kay Clark. Mabuti na lamang at wala lang kay Mary Grace sa mga nangyari. Kesyo meron din daw siyang mga nakababatang kapatid. At parang naka-default na sa ugali nila ang ganong mga kilos at pananalita. Sa kabila ng lahat ay hindi ko pa rin napigilang malungkot, mainis at magtampo sa kapatid kong si Clark. Dahil pakiramdam ko ay hindi lang sina Nanay at Mary Grace ang binastos niya ng gabing yon, kundi ako rin na kuya niya. Kaya nga ginawa ko ang bagay na sa tingin ko ay nararapat kong gawin, at yon ay ang kausapin siya. Pero nauwi lamang ang pag-uusap namin sa matinding pag-aaway. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, sinabi ni Clark sa akin na masyado ko raw pinagtatanggol si Mary Grace. Samantalang noong ko lamang ito nakilala. Sinagot ko siya na normal lamang yon dahil girlfriend ko na nga ito. Pero nangatwiran ulit si Clark na hindi raw niya gusto si Mary Grace. Noong tanungin ko kung bakit ay wala naman siyang naisagot. Doon ko sinabi na tigilan na niya ang ganong klase ng pag-uugali dahil hindi yun maganda at nakakahiya sa girlfriend ko. Pero imbis na magpasupil, humingi ng tawad at mangako na hindi na ulit siya mambabastos, ay nagalit si Clark at doon na nagsimula ang away namin. Mabibilang sa mga daliri ko sa kamay ang tagpo na nag-aaway kami ng kapatid ko. Hindi kasi ako pumapatol at sa abot ng makakaya ko ay inuunawa ko siya. Kaya nga masakit sa akin na nauwi sa away ang sanay dapat na maayos lamang naming usapan. Alam ni Mary Grace ang nangyari kaya inalo niya ako at sinabihan na mabuti akong kapatid. Na spoiled lang daw talaga si Clark at dapat wag ko raw hayaan na maapektuhan niya ang nararamdaman ko. Dahil doon ay gumaan ang loob ko. Hindi nagtagal, lagi nang nasa bahay namin si Mary Grace, bagay na madalas na kinakainis ng kapatid ko. Tingin ko wala naman ako nakalimutan eh. May soft drinks, potato chips. Sigurado matutuwa nito si Mary Grace. Bakit ba kasi lagi kang nandito? Wala na ba kayong ibang tambayan ng kuya ko bukod dito sa bahay, ha? Ano ba kasing masama na nandito ko? Kuya mo naman nagpapunta sa akin dito. Teka, si Clark at Mary Grace ba yun? Ano kayo nangyayari sa kanila? Nag-aaway ba sila? Teka, buti pa, bilisan ko na nga ang lakad. Ano? Sumagot ka, tinatanong kita eh. Uy! Ano nangyayari dito? Buti naman dumating ka na, Jaymon. Bakit? May problema ba? Tsaka, ano yun? Nag-aaway ba kayo ni Clark? Hindi, wala akong ginagawa dyan sa jowa mo, no? Anong wala? Kanina lang tinataasan mo ako ng boses. Jaymon, yung kapatid mo inaaway ako.
Bakit daw ako nandito sa bahay ninyo? Totoo naman eh, palagi ka na lang nandito. Wala ka bang bahay? Ako nagpapunta kay Mary Grace dito sa bahay. Bakit ka ba nagagalit? Hindi ako galit kuya, nagtatanong lang ako. Kaya nga, bakit mo ba tinatanong? Wala naman kaming ginagawang masama. Di naman siguro kami nakakaabala sa'yo lagi kang wala sa bahay natin. Bigla-bigla ka nalang susulpot kung kailan mo gusto tapos magkakaganyan ka pa. Bakit? Bahay ko rin naman to ah. Ayaw nyo nga magsama ako ng barkado ko rito tapos ikaw, sama ng kung sino-sino? Hindi kung sino-sino lang si Mary Grace. Girlfriend ko siya, Clark. Tsaka, bakit ka ba nagkakaganyan ha? Ano ba problema mo? Wala. Parang di naman yata tama yung ugali mo na yan. Kailan ba ako gumawa ng tama sa paningin nyo ni nanay ha? Lagi na lang masama tingin nyo sa akin eh. Buti pa makaalis na nga lang sa pamamahay na to. Teka, sandali lang. Bakit ba? Anong bakit ba malapit na maghapunan? Pauwi na yung sinanay, bumili lang ng ulam. Ka na umalis. Kakain na tayo maya-maya. Ayoko nang kumain na wala na ako ng gana. Clark naman. Hayaan mo na lang siya. Masyadong maarte. Mary Grace. Totoo naman ah. Narinig mo nga kung paano ka sagot-sagutin, no? Akala mo kung sinong kaya nang tumayo sa sarili niyang mga paa? O edi ikaw na magaling. Ako talaga. Ano ba? Manahimik na nga kayo. Huwag na kayong mag-away. Papa Dudut, hindi ko intensyon na awayin si Clark, ngunit may mga bagay talaga na hindi maiiwasang mangyari lalo na kapag nadala na kayo ng emosyon. At yun ang dahilan kaya nauwi na naman sa matinding away ang pagsasaway ko lamang dapat kay Clark. Nagkasakitan kami ng loob mula sa mga salitang binitawan namin sa isa't isa. At aminin kong labag sa loob ko ang mga nasabi ko sa kanya. Dala lamang yon ng matinding galit dahil sa mga sinabi niya laban sa akin. Pero yon ang naging mitya, kaya naglayas si Clark. Gustuhin ko man siyang hanapin ngunit hindi ko na ginawa yon dahil kinumbinsi ako ni Mary Grace na kapag hinanap ko raw ang kapatid ko, ibig sabihin ay nagpatalo ako sa kanya. Si nanay na lang ang naghanap kay Clark na hindi nagtagal ay napauwi rin naman niya. Simula noon ay tumaas ang pader na namamagitan sa amin ng kapatid ko. Lalong lumayo ang loob namin sa isa't isa hanggang sa tuluyan na akong nag-focus sa relasyon namin ni Mary Grace. Nabuntis ko siya, lumipat kami ng bahay at bumuo ng sarili naming pamilya makaraan ang 5 taon. Kaya lang, marami rin kaming pinagdaanan ni Mary Grace. Lalo na nung nawalan ako ng trabaho matapos akong magkasakit. Kaya kinailangan ni Mary Grace ang maghanap buhay habang nagre-recover ako ng mga panahong yon, Papa Dudut. Sigurado, magugustuhan ni Mahal tong ulam na niluto ko. Ano nga mo yun? Ang baho naman. Mahal, andiyan ka na pala. Huwag mo nga akong matawag-tawag na mahal. Pagod ako tapos nakakaamoy pa ako ng mabaho. Ay, ano ba yung niluluto mo? Ha? Ano? Adobong manok? Paborito mo? Bulok na manok ba yung ginamit mo? Ang baho, oh. Di mo ba naaamoy? Wala naman ako naamoy na mabaho. So pinapalabas mo na sinungaling ako. Hindi naman sa ganun. Hindi raw, pero doon napapunta yung tono ng pananalita mo eh. Alam mo, ayokong kainin yung niluto mo. Mamaya may lason pa yan eh. At bakit naman magkakalason tong pagkain? Ewan ko, hindi ko alam. Baka naisipan mong, lasunin ako, ganon. Ano ka ba? Hindi ko magagawa ang bagay na yun. Aray! Bakit mo ba ako inampas ng bag mo? Aba, dapat lang. Subukan mo lang na gawin ang bagay na yun ha. Wala nang maghahanap buhay para sa pamilyang to. Wala na kayong panggastos at pangbili ng pagkain ng anak mo. Hindi ko nga magagawa yun. Tsaka, mahal kita. Bakit kita lalasunin, di ba? Talaga? Mahal mo ko? Oo naman. Mahal kita. Kaya nga, pinagluto kita ng masarap oh. Kala ko, magugustuhan mo eh. Ang totoo, kumain na ako. Busog na ako. Ha? Bakit ka kumain? Di ba sabi ko kanina, bago ka pumasok sa trabaho, magluluto ako na masarap? Inubos ko pa naman yung natitira kong pera pambili niyan. Tapos, teka, sino palang kasabay mong kumain?
Sabihin mo, sino? Ay, bakit mo ba tinatanong? Ano ba pake mo, ha? Tsaka bawal na ba akong kumain? Sa nagugutom ako. Hindi naman, pero... Wala ka nang pakialam kung sinong kasabay kong kumain. Buti pa, ikaw na lang ang kumain yung niluto mo. Amoy pa lang hindi na masarap eh. Pipilit mo pang masarap. Mary Grace naman. Buti pa, matutulog na ako, Jaymon. Pagod sabi ako eh. Sa pamaga pa ako bukas sa trabaho. Mary Grace, teka lang. Bakit ba kasi? Ngayon na nga lang tayo nagkita Ano eh. bang pinagsasabi mo ngayon lang tayo nagkita? Magkasama tayo sa bahay, di ba? Oo, pero ngayon lang tayo nag-usap. Pagising namin ng anak mo, wala ka na. Lagi kanyang hinahanap sa akin. Namimiss ka raw niya. Namimiss ka na namin. Wala akong panahon sa kadramahan yung mag-ama, ha? Nagtatrabaho lang ako. Natural, lagi akong wala rito sa bahay. Alam mo naman yun, di ba? Kung hindi ka lang sana nagkasakit, di ako yung nandito sa bahay at ikaw ang naghahanap buhay. Pasensya ka na. Pasensya mo mukha mo. Masyado kang madamdamin. Daig mo pa yung babae. Diyan ka na nga. Natutulog na ako sa kwarto. Linisin mo yung pinaglutuan mo, ha? Kung hindi, lagot ka talaga sa akin. Papa Dudut, naging maayos naman ang pagsasama namin ni Mary Grace ng 1 taon bago dumating ang baby namin. Ngunit nagbago ang lahat noong nakapanganak na siya. Hindi ko alam kung postpartum nga ba yon, pero bukod sa pagiging malungkutin ay naging mainitin na rin ang ulo niya. Buti sana kung sa akin lang, pero damay ang anak namin. Noon pa man ay mabilis na talagang pumitik si Mary Grace. Kaya nga hanggat maaari ay hindi ko siya ginagalit. Tawagin niyo na akong under desaya, pero kung pwede ko naman siyang unawain ay ginagawa ko. Hindi ako sumasagot kapag nagagalit siya. Hindi ako nangangatwiran para hindi na lumala pa ang gulo. At hanggat maaari, gusto kong daanin sa mahinahong usapan ang lahat. Pero habang tumatagal ay napapansin ko na lamang na nagiging mabigat na ang kamay sa akin ng kinakasama ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kapag nahihirapang mag-express ng feelings si Mary Grace, sa mga away namin, lalo na ng galit, ay nauuwi yon sa pananakit niya sa akin. Noong una ay hindi ko naman iniinda yung mangilan-ngilan niyang mga kurot, hampas at pagpalo. Pero nakasanayan na lang niya na saktan ako hanggang sa unti-unti ay nararamdaman ko na lamang ang gigil niya para sa akin. Marami siyang problema na hindi niya masabi sa akin ng matino at hindi naman ako manghuhula para hulaan ang mga bagay na yon. Hindi rin ako marunong bumasa ng isipan kaya nahirapan talaga ako ng husto. Naunawain ang galit niya para sa akin at sa anak namin. Alam ko sa sarili ko na hindi ako nagkulang sa pagiging provider noong nakakapagtrabaho pa ako. Bagaman hindi ako perpekto pero ginawa ko naman ang lahat, Papa Dudut. Kaya lang ay naging mapaghanap si Mary Grace. At lalong bumaba ang kumpiyansa ko sa aking sarili dahil sa pinaparamdam niya sa akin. Doon ko mas kinailangan ng aking kapatid na si Clark. Simula kasi nang bumukod kami ng bahay at nagpamilya ni Grace ay hindi na ulit kami nabigyan ng pagkakataon na mag-usap ng kapatid ko. Pero isang araw, bigla na lamang sumulpot sa apartment namin ang kapatid kong si Clark. Bagay na hindi ko lubos na inaasahan. Buti naman at binisita mo ako rito sa inuupahan namin, Clark. Oo kuya, totoo. Matagal na dapat kitang pinuntahan kaso nahihiya ako sa'yo eh. Nahihiya saan? Sa lahat-lahat. Lalo na hindi na rin naman tayo close katulad nung dati, nung mga bata pa tayo. Tapos naisip ko na baka galit ka sa akin kasi naging pasaway at barumbado akong kapatid nung araw. Di naman ako galit sa'yo. Siguro nagtampo lang. Pero wala na yun. Tapos na yun eh. Matagal ng panahon lumipas ang bagay na yun. Kung para sa ikatatahimik mo, sige, napatawad na kita kahit wala ka naman talagang kasalanan.
Salamat. O, kumusta ka na? Bakit parang ang payat mo na? Saka bakit di ka na dumadalaw dun sa bahay? Sabi ni nanay, miss na miss ka na raw niya. Di na kayo pumupunta dun ni Ate Mary Grace. Nagkasakit kasi ako eh. Nagkapulmonya ako, tsaka bumagsak ng husto yung resistensya ko. Ayun, nagpapagaling pa nga ako ngayon dito eh. Kaya si Mary Grace na muna naghahanap buhay sa amin. Ah, ganun ba? Bakit naman hindi mo man lang sinabi sa amin? Sana napuntahan ka man lang namin. Ayaw ni Mary Grace eh. Ano, paano ayaw? Ayaw niyang ipasabi sa inyo kasi raw ayaw niya na kayong maistorbo. Tsaka kaya naman daw namin eh. Problema na raw namin yun. Kuya, hindi naman kayo nakakaistorbo. Ano ba namang klaseng katwiran yun? Hindi ko maintindihan. Pakiramdam ko, ilalayo lang talaga ako ni Mary Grace sa inyo. Ha? Bakit naman? Ewan, di ko alam. Basta, ayaw niya na pag-usapan namin yung tungkol sa inyo. Dapat daw, di ko na kayo hanapin. Lalo na kasi, di naman daw tayo magkasundo. Yun din ang rason niya kaya di na ako nakapunta sa bahay natin para bisitahin kayo. Kayo ni nanay. Sandali lang, sandali. Hindi ko maintindihan. Ang lakas naman ang tama ni Mary Grace. Ayos lang naman yun. Iniintindi ko na lang siya kasi pag sumagot pa ako baka mag-away lang kami nun. Tapos pagsalitaan niya pa ako ng masasakit at isumbat na di ako nagtatrabaho at siya naghahanap buhay. O di kaya baka masaktan niya pa ako. Masaktan? Teka lang, kuya. Anong ibig mo sabihin? Sinasaktan ka ba niya? Ha? Hindi. Wala. Hindi niya ako sinasaktan. Kuya, narinig ko yung sinabi mo. Gusto ko lang kumpirmahin. Hindi nga, Clark. Ayos lang ako. Ayos lang. Mabait si Mary Grace. Di niya ako sinasaktan. Di ako naniniwala sa'yo eh. Ayan! Ha? Yung nasa braso mo, ano yan? Kurot ba yan? Kurot yan eh. Bakas ng kuko yan, oh. Si Mary Grace ba gumawa niyan? Naku, hindi. Hindi siya gumawa nito. Itong pasa sa kamay mo. Pati ang, ano yan? Sugat ba yan? Kuya, hiwa ba yan ng kutsilyo? Saan? Ayan, sa kabila mong braso. Ano? Kuya, sinasaktan ka nga nung baliw na babaeng yun. Uy, kamaingay. Huwag mo nang tawaging baliw si Mary Grace. Mamaya marinig ka nun, lagot tayo. Kuya, ano ka ba? Anong ginawa niya sa'yo? Walang ginawa sa akin si Mary Grace. Mahal na mahal niya ako. Hindi na pagmamahal ang tawag dyan. Sabi sa akin ni Mary Grace, mahal niya ako. Kaya sinasaktan niya ako. Papadudot, ewan, pero ang isip ko noon ay ginagawa lang ni Mary Grace ang pang-aabuso niya sa akin dahil mahal niya ako. At ayokong magsalita ng masama tungkol sa kanya kasi ayoko rin na iwanan niya ako. Siguro'y masyado akong naging mahina sa isipan at puso ko para mga tuwiran at ipagtanggol ang aking sarili. Pero alam din naman ng kapatid ko na naging abusado ang kinakasama ko at sinamantala ang pagiging mahinahon at hindi ko palapatol sa tao. Naunawaan ko ang pinagmumulan ng galit ni Clark pero hindi ko kayang hiwalayan ang kinakasama ko dahil ayokong masira ang aming pamilya. Sa katunayan ay plano ko na ngang pakasalan si Mary Grace, Papa Dudut. Mary Grace, will you marry me? Anong sabi mo? Tinatanong kita kung pumapayag ka bang pakasalan ako. Gusto na kasi kitang maging asawa eh. Paano kung sabihin ko sa'yong ako naman ang may ayaw na makasal sa'yo at maging asawa ka? Bakit naman? Di ba matagal naman na nating plano na magpakasal? Noon yun, nung masyado pa akong in love sa'yo. Pero ngayon hindi na. Kasi narealize ko na marami pang ibang lalaki dyan bukod sa'yo. Yun bang kaya akong bigyan ng magandang kinabukasan? Yung hindi na ako magtatrabaho para buhayin ang pamilya natin? Yung magaling din sa kama? Di katulad mo? Teka, anong ibig mo sabihin? Ang hina mo naman umintindi, Jaymon. Kailangan ko pa bang ipaliwanag ng mabuti sa'yo para maintindihan mo? Sa hindi ko nga talaga maintindihan. Oh, sige! Sige! Ipapaliwanag ko sa'yo para maintindihan mo. Makinig ka mabuti ha, dahil hindi ko na uulitin ang sasabihin ko. Jaymon, may iba na ako. At plano ko nang sumama sa kanya. Ha? Ano sinasabi mo? Bakit ka...
Bakit ka naghanap ng iba, Mary Grace? Dahil ayoko na sa'yo. Pagod na ako makisama sa tulad mo, kaya naghanap na ako ng iba. Swerte dahil meron na akong nakilalang mas higit pa sa'yo. Yung mas gwapo, mas mapera, mas magaling sa kama. Kaya dyan ka na. Aalis na kami ng anak mo. Iiwan ka na namin. Wag! Wag niyo akong iwan! Parang awa niyo na, Mary Grace. Parang awa niyo na, wag! Wag kayong umalis! Wag! Mary Grace! Diyos ko na. Jamon! Anak ko! Nay, buti po pumunta kayo. Oo, kuya. Pumunta kami ni nanay kasi nakwento ko sa kanya yung ginagawa sa'yo nun ni Mary Grace. Asa na ba yung babaeng niyo para masabunutan ko? Sobra siya sa ginawa niya sa'yo! Wala na po, Nay. Wala na po sila ng anak ko. Umalis na po sila. Iniwan na po nila ako. Ha? Anong ibig mo sabihin umalis? Saan sila nagpunta, kuya? Sumama na sa ibang lalaki si Mary Grace. Hindi na raw niya kasi ako mahal. Iniwan na niya ako. Wala na sila ng anak namin. Grabe. Napakawalang hiya talaga niya. Ang kapal naman ang mukha niya. Hayaan mo na, anak. Andito naman kami ng kapatid mo eh. Hindi ka namin iiwan mag-isa. Kasama mo kami, ha? Magkakasama na ulit tayo. Papadudot malaking bagay ang pagdating ni Nanay at Clark sa apartment namin noong araw na yon. Dahil baka kung ano pa ang nagawa ko sa aking sarili kung wala sila. Sobra po akong nangihina at nalulugmok ng mga panahon na yon at hindi ko matanggap na iniwan na lamang ako ng ganon kabilis ni Mary Grace. Tangay-tangay pa ang anak namin. Matagal bago ako nakarecover pero buti na lamang at hindi ako sinukuhan nila nanay at ni Clark. Si Clark ang kasakasama ko sa aking counseling dahil kinailangan ko yon upang makausad sa trauma mula sa pang-aambuso sa akin ng dati kong kinakasama. Sa kasalukuyan ay masasabi ko na nasa maayos naman ang disposisyon ko sa buhay, sa araw-araw na ginawa ng Diyos. Ay nabibigyan ako ng pag-asa na tuluyan na akong makakawala sa masakit kong nakaraan. Hanggang dito na lamang po, Papadudot, ang sulat ko at maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere ang aking kwento sa inyong istasyon. God bless and more power sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jamon. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay naghahanap ng perpektong tao na bubuo sa ating pagkatao. Pero tunay nga bang mayroong taong perpekto o gawa-gawa lamang ito ng sarili nating ilusyon? Paano ba natin mamahalin ang isang taong hindi buo? Ito ang pinagdaanan ng letter sender nating si Georgette. Nasawa ng magbuhat ng relasyon. Kaya naman noong nakilala niya si Lino, ay umasa siya na siya na ang makakatuluyan nito. Pero siya nga ba talaga ang lalaking kailangan ni Georgette? Ang kasagutan niyan ay malalaman natin dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, love conquers all ang sabi ng nakakarami sa atin. Pero ang totoo ay hindi pag-ibig ang solusyon sa problema ng isang magkasintahan, kundi ang pagharap mismo rito at pagresolba sa suliranin na inyong pinagdadaanan.
Magandang araw sa inyong lahat. Georgette na lang ang itawag ninyo sa akin. Isa akong grade 2 teacher, Tubong Legazpi, Albay, na ngayon ay nakatira na sa Quezon City. Sa Manila ako nag-aral ng kolehiyo at nung nakakuha ako ng lisensya bilang isang guro ay minabuti kong ipagpatuloy na lamang ang buhay ko sa syudad. Nakapasok ako sa isang public school kung saan ay nagtuturo ako ng mga cute na grade 2 pupils. Panganay ako sa 4 na magkakapatid. Lahat naman kami ay nakapagtapos na sa kolehiyo. Kaya naman hindi na problema sa pamilya ko kahit na nakabukod na ako. Nakapagbibigay pa rin naman ako ng tulong sa mga magulang ko sa probinsya. Kahit papaano kaya naman nakakatulong pa rin ako sa kanila kahit nakatira na ako sa malayong lugar. Papadudot, kaya ko po mas piniling manatili na lamang sa Maynila ay dahil mas malaki at mas malawak ang oportunidad dito. Isa pa ay dito na rin ako nakabuo ng bagong buhay kasama ang mga kaibigang nakilala ko. Sa lugar na ito na rin ako nakahanap ng pag-ibig sa pamamagitan ng co-teacher ko na si Tati. Alam mo, hindi ako mahilig sa kape, pero simula nung nagturo ako ng grade 2, kape na lang talagang nagpapawala ng stress ko. Nasanay ka kasi noon sa pagtuturo ng mga grade 6 kaya naninibago ka ngayon. Expected na talaga na magiging makulit ang mga bata. Yan yung pinili mong propesyon eh. Pero hindi ko inaasahan na iba na palang mga bata ngayon. Kakaiba talaga yung kulit nila. Totoo yan. Mas matapang na rin sila ngayon. Medyo spoiled na rin kasi ang mga bagong henerasyon ngayon eh. Pero syempre, bilang teacher, dapat mahaba ang pasensya mo. Ewan ko ba kung bakit ito yung pinili kong propesyon? Hindi naman ako pasensyosa. Ewan ko rin ba sa'yo? Basta ako, kaya ako naging guro kasi mahilig ako sa mga bata. Sa bagay, parang practice na rin to para sa akin para kapag nagkaroon na ako ng anak. Oo nga. Congrats pala ulit sa engagement niyo ni Mark. Salamat. So kailan naman ang kasal? Hindi pa namin napag-uusapan eh. Siguro baka next year pa. Kailangan pa kasi namin mag-ipon eh. Maganda yan. Mag-ipon muna kayo bago bumuo ng pamilya. Eh ikaw naman, kailan mo planong magpakasal? Kasal agad? Wala pa nga akong boyfriend eh. Eh bakit naman kasi wala ka pang boyfriend? Eh wala naman kasing nanliligaw. Eh di ikaw manligaw. Alam mo, sa panahon ngayon, hindi na uso ang pag-aantay ng grasya. Dapat ikaw na mismong naghahanap. Ay nako, darating ang darating. Ginawa ko na yan dati. Pero ano nangyari? Mahirap ipilit ang pag-ibig na hindi para sa'yo. Mali ka lang kasi ng pinipiling tao. Siyang tunay naman. Mali-mali rin kasi ang mga desisyon ko sa buhay. Kaya nauuwi ako sa mga lalaking bahagang buntot. Gusto mo, ako na lang ang pumili para sa'yo? May irereto ko. Sino naman? Baka mamaya yung kapatid mo yan ha? Hindi! Hindi yung kapatid kong irereto ko sa'yo. Naka-move on na kaya yun sa'yo. May bago na siyang nililigawan. Aba dapat lang. Masyado siyang bata para sa akin. Itong irereto ko sa'yo, mas matanda siya ng 2 taon kaysa sa'yo. Sino ba? Kakilala ko ba yan? Hindi mo siya kilala. College friend ko siya, kaya kilalang kilala ko na siya. Anong pangalan? Lino. Anong itsura? Uy, gwapo yun ah. Hindi ka magsisisi. Kita mo naman yung fiancé ko, di ba? Marunong kaya akong pumili kaya don't worry. Eh yung ugali. Walang silbi ang itsura kung masama naman ang ugali. Mabait si Lino. Isa yan sa mga pinakamabait na kaibigan ko. At saka bukod doon, matalino rin siya, responsable at mayaman. Too good to be true. Lahat ng ganyang lalaki may something eh. Kay Lino, wala. Nasa kanya na lahat. Girlfriend na nga lang ang kulang eh. Kung nasa kanya na ang lahat, bakit hanggang ngayon wala pa siyang girlfriend? Parang red flag yun para sa akin eh. Bakit magiging red flag yon kung hindi pa naman niya nahahanap yung taong para sa kanya? Oh, malay mo, ikaw na pala yun. Jesus! Ano, gusto mo try? Papakilala kita sa kanya. Pag-iisipan ko muna.
Sige na, wala namang mawawala eh. Kung hindi kayo mag-click, edi maging magkaibigan na lang kayo, di ba? Okay din lang naman siyang maging kaibigan eh. O sige. Pwede naman. Subukan natin. Baka sakaling may mapala ako. G ka na mag-eyeball kayo? Basta safe, okay ako. Nice! Safe na safe to! Hindi naman kita ipapahamak, no? Naku, basta siguraduhin mo lang ah. Oo naman! Yee! Excited ako para sa inyo! Tuwing Sabado ay nakagawian na naming mga teacher ang lumabas para mag-unwind matapos ang buong linggong pagod sa pagtuturo. Dahil halos nasa same age group din lang naman kami ay lagi kaming kumakain sa labas. Minsan ay nanonood ng sine o di kaya ay namamasyal sa park at mall. Isang Sabado ay inanyayahan ni Tati si Lino ang lalaking gusto niyang ireto sa akin para sumama sa isang dinner. Nagulat ako dahil hindi niya ako inabisuhan na nung araw na yon na pala niya kami ipapakilala sa isa't isa. Hindi ko inaasahan ang itsura ni Lino. Malayo siya mula sa lalaking inimagine ko noong idinescribe sa akin ni Tati ang itsura nito. Mukhang mayaman ang lalaki, halata ito sa kung paano niya dalhin ang kanyang sarili. Puting polo, cargo shirts at sapatos lang ang suot niya ng gabing yon, pero ang lakas makamayaman ang dating nito. Bigla tuloy ako na-intimidate dahil parang ang layo ng agwat ng estado naming dalawa. Bukod sa maayos na pananamit ay maganda rin ang physical features nito. Maganda ang katawan niya, makinis ang kutis, maayos ang buhok at maliwalas ang kanyang mukha. Nahiya nga ako dahil hindi ko alam kung papaano ko siya i-approach. Pero kahit na ganoon ay naging magaan naman kausap si Lino. Mabait siya, magalang at humble. Pagkatapos ng dinner namin ay inihatid niya kami ni Tati pauwi. Nauna naming ibinaba si Tati at noong papunta na kami sa bahay ko, ay doon namin mas kinilala ni Lino ang isa't isa. Kahit sasakayan mo na lang ako ihatid. Nakakahiya eh. Sa kabilang direksyon pa naman ang uwi mo. Sobrang out of the way pa uwi sa inyo. Hindi, okay lang. Saka isa pa, sa akin ka ibinili ni Tati. Nagtiwala yun na makakauwi ka ng safe. Ano ka ba? Kaya ko naman ang sarili ko. Mas mapapanatag din ako na maihatid kita ng safe. Nakakahiya kasi. Pwede namang mag-commute na lang. Nagpumilit pa kasi si Tati eh. Naabala ka patuloy namin. Wala yun. Ako rin naman ang namilit na ihatid kayo eh. Salamat pala sa paghatid sa amin ah. Wala yun. Nabanggit pala sa akin ni Tati na college friends kayong dalawa. Oo, college friends nga kami. Pero paano naman kayo nagkakilala? Eduk siya tapos ikaw naman business. Magkaiba kayo ng kurso na kinuha. Mahabang kwento. Sabihin na lang natin na nagkakilala kami by chance. Ah, okay. Kayo, paano naman kayo naging magkaibigan ni Tati? Sa school, pareho kaming grade 2 teacher kaya mabilis kaming naging close. Pareho din kasi kaming probinsya. Saan province mo? Albay, sa Legazpi. I see. Bakit mo naman naisipan dito mag-work? Dito kasi ako nag-aral. Dito na rin ako nagkaroon ng mga bagong kaibigan. Kaya naisip ko na dito ko na lang din ituloy ang buhay ko. Plano ko na rin namang bumukod sa amin eh. Mas malaki rin ang opportunity dito sa Maynila. Sa bagay, may point ka naman. Ikaw, may province ka rin ba? O dito ka na talaga lumaki? Born and raised na ako dito sa Manila. Yung mother ko, from Tugigaraw. Pero lumipat sila dito para sa job opportunity. Tapos dito na rin siya nakapag-asawa. Bale, marunong ka mag-Ilocano niyan. Actually, hindi. Never akong tinuruan ni mama eh. Nakakalungkot naman. Eh di sana multilingual ka na kung sakali kasi marunong ka sa Filipino, English, tapos Ilocano sana. Parang hindi ko rin naman kailangang matuto ng mag-Ilocano. Kasi hindi naman na kami nagpupunta sa Tugigaraw. Bakit hindi na? Wala na kaming pamilya dun eh. Parang isang beses lang ako nakabisita dun nung buhay pa yung lola ko. Pero matagal na yun. 5 years old pa lang ako. As in, hindi na kayo bumalik dun ever? Hindi na. Simula nung namatay si mama, parang nawala na rin yung part na yun sa buhay namin. Sorry, hindi ko alam na wala na pala mama mo. Okay lang. Matagal na rin naman yun. Okay lang din bang magtanong kung anong ikinamatay niya? Suicide. Oh my gosh! I'm sorry. Hindi ko maisip kung gaano kasakit yun para sa'yo. Sobra. Sobrang sakit nun para sa akin.
Lalo na simula nung nawala si Mama, nagbago ang lahat. Pasensya ka na kung na-open ko yung topic na yon. I'm sure mabigat na usapin yun para sa'yo. Actually, pilit ko na kinakalimutan yung part na yun ng buhay ko. Mahirap eh. Kalimutan na lang natin yung tinanong ko sa'yo. Pasensya ka na ha. Okay lang. Pwede ka na palang kumaliwa sa sunod na kanto. Shortcut yan papunta sa bahay. Saan? Itong kanto na to? Oo yan. Tapos diretso lang tapos kaliwa ulit. Ayan, kahit dyan na lang sa tapat ng nakaparadang motor. Lalakarin ko na lang. Tong street na to. One way kasi palabas dito kaya bawal sumalubong. Okay na ako rito. Sure ka? Oo, malapit na lang naman yung apartment ko rito. Nakikita mo ba yung puting building na sumisilip dun banda? Yung may kulay blue na tuktok? Oo, yun nga. Doon ako nakatira. Ah, okay. O so paano? Salamat sa paghatid sa akin ha. No worries. Ingat ka sa paglalakad. Ingat ka rin sa pag-uwi. Maganda ang naging first impression ko kay Lino. Hindi ko ikakaila na sa unang pagkikita pa lang namin ay na-attract na ako sa kanya. Ang problema nga lang ay hindi ko alam kung nagustuhan din ba niya ako o baka na-turn off na siya sa akin. Pagkatapos kasi ng gabing yon ay wala nang nangyari. Hindi na niya ako kinontak at hindi na kami nagkita pang muli. Pakiramdam ko tuloy ay hindi siya interesado sa akin. Okay lang naman yon para sa akin kung sakali pero nakakababa pa rin ang confidence na hindi ako nagustuhan pabalik ng lalaking inireto sa akin. To be fair, expected ko naman na maaring mataas ang standards ni Lino dahil may karapatan naman siyang maging choosy. Kaya naman pagsapit ng Lunes nang tanungin ako ni Tati kung ano ang update sa pagitan namin ni Lino, ay wala akong ibang nasabi kung hindi kami para sa isa't isa. Isa lang akong hamak na teacher na hindi gaanong kataasan ang sinasahod samantalang si Lino ay galing sa mayamang pamilya. Hindi ko siya kayang sabayan. Nasa langit siya samantalang nasa lupa lamang ako. Hindi na ako umaasa at nagpatuloy na lamang ako sa buhay ko sa mga sumunod na araw. Hanggang sa hindi ko inaasahan ay bigla akong nakatanggap ng friend request. Sa Facebook galing ito kay Lino Papadudut. Nung nakita ko ang pangalan niya ay napatalon ang puso ko sa sobrang kilig. Agad kong inaccept ang friend request at inistalk ang Facebook account ni Lino. Bagong gawa lamang ito at maliban sa profile picture ay wala nang ibang laman ang timeline niya. Ang paliwanag sa akin ni Lino ay natagalan daw siyang mag-reach out sa akin matapos ang unang pagkikita namin dahil noon lang daw siya nagkaroon ng time na gumawa ng Facebook account para makontak ako. Hindi raw niya nahingi ang contact number ko at nahihiya naman siyang kunin ito mula kay Tati. Kaya gumawa siya ng sariling Facebook account para mag-message sa akin. Matagal na raw kasing hindi gumagamit ng social media si Lino. Actually ay napansin ko na. Noong unang kita pa lang namin na wala ngang social media si Lino dahil sinubukan ko siyang hanapin online pagkatapos niya akong ihatid sa bahay. Noong tanungin ko kung bakit wala siyang social media, ayon sa kanya ay masyado raw itong toxic para sa mental health niya. Kaya naisip niyang umiwas mula rito. Mas peaceful daw na walang nang bubulabog sa peace of mind niya. Kaya naman dinilit na lamang niya ang lahat ng account niya. Labis ang tuwang nararamdaman ko nung muli kaming nagkausap ni Lino sa Facebook. Kahit papaano, nalaman ko Papadudot na interesado rin pala siya sa akin. Ilang linggo kaming nag-usap sa chat bago niya ako inaya ulit na magkita. Sa pagkakataong yon ay kaming dalawa na lamang at wala na kaming ibang kasama. Salamat at pinaunlakan mo tong invite ko sa'yo. Kailangan ko rin to. Bored ako sa apartment ngayon eh. Hindi naman ba kita naabala? Hindi naman. Actually, wala nga akong plans ngayong weekend. Hindi natuloy yung plano sana namin nila Tati na manood ng sine. Bakit naman? Hindi namin type yung mga palabas ngayon. Puro kasi action at horror. Ayaw daw nilang ma-stress kasi masyado nang ma-action at nakakatakot yung trabaho namin. Ganun ba talaga kahirap maging teacher? Marami naman talagang pros and cons ang pagiging teacher eh. Masaya na nagagawa mo yung gusto mo, magturo at mag-inspire ng mga bata.
Pero at the same time, masyadong maraming paperworks. Doble-doble ang workload dahil sa bagong curriculum. Kaya nga hanga ako sa mga teacher eh. Kasi nagiging magulang sila nang wala sa oras. Ay oo, tama yung sinabi mo. Lalo na sa aming mga nasa lower grades. Hindi lang pagtuturo ang gagawin mo. Kailangan mo ring mag-alaga ng mga bata ng 9 na oras. Nakaka-drain din siguro yun, no? Draining, stressful, nakakapagod, lahat na. Kaya nga every weekend kami lumalabas para mag-unwind eh. Ngayong Sabado lang hindi natuloy kasi may sarili-sarili ding commitments yung iba. Dapat pala maging maayos tong date nating to. Bakit naman? Kasi ayoko makadagdag sa stress mo. Mukhang hindi naman. Dito na nga lang sa kinakain natin, sobrang nag-e-enjoy na ako eh. Nasabi sa akin ni Tati na mahilig ka raw sa mga inihaw na pagkain. Kaya dito talaga kita dinala. At talagang nag-research ka ha? Siyempre naman. Gusto ko magpa-impress sa'yo eh. So far, impressed naman ako sa'yo. Talaga ba? Saan banda ka naman na-impress sa akin? Marami. The way you handle yourself, pati yung pakikitungo mo sa mga tao, yung choices mo sa buhay, very classy. Naks, ganun na ba talaga aganda ang tingin mo sa akin kahit na pangalawang beses pa lang natin ito magkita? Well, kasama na rin doon yung mga nakwento sa akin ni Tati tungkol sa'yo. Nagkukwento siya tungkol sa akin? Ano-ano naman kinukwento niya sa'yo? Kung gaano ka kabait, etc., etc. Basta puro good qualities mo ang nabanggit niya sa akin. Naku, baka naman masyado ng mataas ang expectations mo sa akin. Kapag hindi ko yun na-meet, baka ma-turn off ka. Hindi ko na maituloy yung plano ko sa'yo. Plano? Ano bang plano mo sa akin? Gusto kitang ligawan. Masyado bang maaga para gawin ko yon? Gusto mo kong ligawan? Sana, kung available ka. Kung walang ibang nanliligaw sa'yo, baka pwedeng ako na lang. Sa ngayon kasi, ang tinatanggap ko lang na manliligaw ay yung taong handa na akong panindigan. Hindi ko kailangan ng short-term relationship lang. Hindi naman ako naghahanap ng pang short term lang eh. Ang gusto ko, yung makakasama ko ng panghabang buhay. At bakit sa tingin mo ako yung taong yun? Hindi ko alam kung ikaw na ba yung taong hinahanap ko. Pero willing ako subukan. O di sige, subukan natin. Kapag hindi nag-work, wala tayong magagawa. Pumapayag ka na? Wala namang mawawala eh. Papadudot nagulat ako sa paraan ng panliligaw na ginawa sa akin ni Lino. Ubusan ng yaman ang ginawa niya para lang mapasagot niya ako. Mula sa mga bulaklak, pabango, chocolate at kung ano-ano pang klase ng regalo. Lagi niya akong pinadadalhan ng sorpresa, hindi lang sa trabaho kundi pati na rin sa bahay. First time ko lang na magkaroon noon ng manliligaw na may kaya sa buhay kaya nanibago ako ng sobra sa mga ginawa niya. Naranasan ko na rin namang maligawan noon dahil nagkaroon na rin ako ng ilang boyfriend dati. Pero ibang-ibang experience na naranasan ko kay Lino. Sa kanya ko lang naramdaman na worth it din pala akong pagkagastusan. Na espesyal ako at dapat na inaalagaan. Dumating nga noon sa punto na na-pressure ako na sagutin na lamang siya dahil pakiramdam ko ay sobra-sobra na ang ginagawa nito para sa akin. Pero pinayuhan ako ni Tati na huwag madaliin ang lahat dahil hindi raw magandang magpasilaw sa mga material na bagay lalo na't nasa ligawan stage pa lamang kami. Ilang buwan ding pinatunayan sa akin ni Lino ang kagustuhan niyang mapasagot ako. Pagkatapos niya sa trabaho ay araw-araw niya akong hinihintay sa school para ihatid pa uwi. Lagi rin niya akong chinecheck sa trabaho o di kaya ay kinukumusta sa mga oras na hindi ko inaasahan. Pakiramdam ko noon ay sincere naman si Nino sa ginagawa niyang panliligaw. Isa pa ay gusto ko rin siya. Kaya naman naisip ko noon na sagutin na siya makalipas ang halos 3 buwang panliligaw. So ano, kumusta naman ang panliligaw sa'yo ni Lino? So far, maayos naman. Sobrang nag-e-enjoy ako. Sabi ko naman sa'yo good catch talaga si Lino eh. Pero bakit naman kaya ako? Sa dami ng babae dyan, bakit ako yung napili niya? Kasi magaling akong matchmaker, no? Ano ka ba? Hindi pa ba obvious na para kayo sa isa't isa? Siguro may nakita sa'yo si Lino na wala sa iba. Ang pag-ibig naman, usually wala yung dahilan eh. Bigla na lang titibok yung puso mo para sa isang tao. Yun ang patunay na kayo ang para sa isa't isa. Ganun ba yun?
Oo naman, ganun talaga yon. Kaya huwag ka na maghanap ng dahilan, ano? O so, no? Kailan mo naman planong sagutin si Lino? Di ko alam. Kapag sure na siguro ako sa kanya. At bakit naman hindi ka pa sure? Ano ka ba? Di ko rin alam eh. Ano ba yan? Lahat na lang hindi mo alam. So ano na lang yung alam mo? Basta ang alam ko, mabait si Lino. Sincere siya sa ginagawa niyang panliligaw sa akin. Pero Pero ano? Pero parang too good to be true kasi. Para siyang mga leading man sa drama na sobrang perpekto. Hindi ko siya makitaan ng butas. Parang walang mali sa pagkatao niya. At bakit mo naman kasi siya hinahanapan ng butas o ng mali? Ano ka ba? Kasi ayokong mabuhay sa pantasya na perfect guy yung dinidate kong lalaki. Wala naman ganun. Walang perpekto sa mundo. Mas gusto ko yung natural na tao lang. Nagkakamali rin, nakakagawa rin ng kasalanan. Yung ganong tipo. Siyempre yung perfect life ang ipapakita sa'yo ni Lino kasi nanliligaw yung tao eh. Dapat best foot forward lagi. Alam nga naman pakitaan kanya ng hindi maganda. Di hindi mo na siya sinagot pag nagkataon. Di naman ako ganong tao eh. Malawak naman ang pangunawa ko. Ayoko lang na may itinatago pala siya sa aking ugali tapos kapag naging kami na, saka na lang lalabas yung totoong kulay niya. Wala yung tinatago. Maniwala ka sa akin kasi matagal ko na siyang kaibigan. Wala siyang sabit, wala siyang criminal record, walang cheating history, walang bagsak sa klase. May daddy issues ng slight pero tolerable naman yun. Daddy issues? Anong ibig mong sabihin? It's not my story to tell pero trust me, hindi yun makakaapekto sa pagsasama niyong dalawa. Kung sa bagay, sapat na rin siguro yung ilang buwang panliligaw niya para patunayan yung sarili niya sa akin, no? Ikaw, nasa iyo naman yun eh. Kung nagdadalawang isip ka pa, mabuti rin na bigyan mo pa ang sarili mo ng panahon para mag-isip. Huwag ka magmadali kasi ang tunay na pagmamahal, makakapaghintay naman yan eh. Sa tingin mo? Oo naman no. Kung pursigido talaga si Lino na makuhang mga kamay mo, dapat paghirapan niya. Dapat maghintay siya hanggang sa maging ready ka na. Para nang sa ganun, walang sisihang mangyayari, walang regret. Gusto ko rin kasi na kapag sinagot ko siya, may dahilan. Hindi ba dapat ang dahilan na yun dahil mahal mo siya? Mahal ko na siya actually, pero tati, hindi ko alam. Hindi ko alam talaga. Alamin mo muna yung sagot bago ka pumasok sa relasyon. Nakakatakot din naman kasi yung pabigla-bigla ngayong knowing yung mga pinagdaanan mo sa past relationships mo, di ba? Maganda na yung maging sure. Pero sana lang ha, kung sakali mang walang chance si Lino sa'yo, huwag mo na siyang paasahin ng matagal. Hindi naman sa walang chance. Ang laki ng chance niya sa akin. Sobra. Pero ayun nga, gusto ko lang din maging sure. Sobrang attracted ako sa kanya. Pero ayoko na yung attraction na yun lang ang maging rason kung bakit ko siya sasagutin. Basta, good luck sa inyo. Gusto ko lang na malaman mo na suportado ko kayong dalawa, anuman ang mangyari. Papadudot matagal akong nangarap na magkaroon ng relasyon kung saan ay ako naman ang inaalagaan. Sa mga previous relationship ko kasi lagi na lamang ako yung nagbubuhat ng relasyon. Lalo na sa huling naging boyfriend ko, na sa halip na maging masaya ay naging kalbaryo ang buhay ko. Imbis na mabigyan ako ng mga hindi malilimutang alaala ay puro mapapait na alaala ang iniwan sa akin ng ex ko. Nahulog kasi ang loob ko sa isang manipulative na sad boy. Tuwing nakagagawa siya ng kasalanan, ay madali lang niyang napapaikot ang ulo ko sa pamamagitan ng panggagaslight sa akin at paggamit ng maalam magpakailanman na kwento ng kanyang pamilya. Galing kasi siya sa hirap, breadwinner ng pamilya nila at nagsumikap na may taguyod ang 4 niyang kapatid. Magaling siya sa parting yon pero hindi yon rason para gawin ang ginawa niya sa akin. Harap-harapan kasi niya akong niloko at nagpaloko naman ako. Mabuti na lamang at nandyan ang kaibigan kong si Tati para ipaalala sa akin kung ano ang tama at mali. Nung natauhan ako ay nakipaghiwalay na ako sa kanya at tuluyan ko na siyang ibinaon sa limot. Hindi nagtagal ay sinagot ko na si Lino sa piling niya ay naramdaman ko kung gaano kalaki ang worth ko bilang isang babae at bilang isang tao. Sa kanya ko naramdaman na karapat-dapat din naman pala akong irespeto, alagaan at mahalin. Pwede rin naman pala na ako
ang binubuhat sa relasyon. Si Lino ang boyfriend na hinahanap ng karamihan. Siya ang tipikal na boyfriend material na gusto ng lahat. Naging maganda ang unang 5 buwan ng relasyon namin pero sa pagtagal ay unti-unti kong napansin na ang tila ba perpektong ugali ng boyfriend ko ay hindi pala ganoon kalinis katulad ng gusto nitong palabasin. Papadudot mabuting boyfriend si Lino. Lahat ng parte niya bilang boyfriend ay nagagampanan niya ng maayos. Araw-araw niyang ipinaparamdam sa akin ang pagmamahal niya at never siyang nagkulang sa oras, effort at intimacy sa akin. Sa katunayan ay ipinakilala pa nga niya ako sa mga kaibigan niya na bagamat medyo alta ang estado nila ay very welcoming naman sila sa akin. Ang problema nga lang ay merong certain lifestyle si Lino na minsan ay hindi ko nagugustuhan lalo na kapag nasobrahan. Party goer si Lino, during weekends ay palagi siyang lumalabas kasama ang kanyang barkada para magbar hanggang sa magdamag. Inaaya naman niya akong sumama sa kanila pero dahil hindi maganda sa isang teacher ang mag-inom at hindi rin naman talaga ako umiinom ng alak ay lagi akong tumatanggi sa imbitasyon niya sa akin. Hindi naman po ako mahigpit bilang girlfriend. Sa katunayan, okay lang sa akin na nakikipag-inuman siya tuwing Sabado at Linggo dahil deserve din naman niyang magpahinga matapos ang nakakapagod na trabaho. Panatag ang loob ko na payagan si Lino na lumabas dahil mapagkakatiwalaan naman ang mga kaibigan nito. Hindi sila enabler pagdating sa pambababae at panluloko. Minsan nga kapag lasing na't hindi na makapag-update sa akin si Lino ay mga kaibigan niya mismo ang nagme-message sa akin kung nakauwi na ba sila o hindi pa. Respectful sila at alam nila ang boundaries ng bawat isa. Pero ang problema kapag wala na sa wisyo si Lino dahil sa alak, may pagkakataon na nagmamaoy siya. Tuwing lasing siya ay may mga bagay siyang nababanggit na kinagugulat ko dahil never niya itong inopen sa akin. Katulad na lamang ng isang Sabado sa halip na sa kanila umuwi, ay sa apartment ko inihatid si Lino ng mga kaibigan niya. Lino! Lino, gumising ka muna dyan. Uminom ka ng tubig. Ha? Sige na. Kailangan mong ma-hydrate para mabilis ma-flush yung alak sa dugo mo. Georgette, anong ginagawa mo rito? Ikaw dapat ang tinatanong ko niyan. Nandito ka sa apartment ko ngayon. Dito ka dinala ng mga kaibigan mo. Ha? Akala ko nasa bahay ako. Wala ka sa bahay nyo. Nandito ka sa apartment ko. O heto, inumin mo muna yung tubig. Salamat. Tanggalin mo na yung damit mo, pupunasan ko yung katawan mo ng bimpo at tubig. Hindi ka pwedeng humiga sa kama ko na madumi. Dito na lang ako matutulog sa sofa. Bakit pala dito ako dinala ni Eric? Hindi ko rin alam. At hindi ka pwedeng matulog dito kasi hindi ka kasya rito sa sofa. Wala, sige, alisin mo na yung shirt mo. My gosh, Lino naman. Ako na nga lang mag-aalis. Iinom-inom kasi tapos hindi naman pala kaya. Taas mo yung kamay mo. Pupunasan na kita ha. Georgette, Ano yun? hindi ba nagalit si Papa na inuwi kita rito sa bahay? Anong pinagsasabi mo dyan? Nandito ka sa apartment ko. Wala tayo sa bahay nyo. Okay ka lang ba? Nakailan ba kayo at sobra yata ang amats mo ngayon? Hindi mo na alam kung nasan ka eh. Wala ba tayo sa bahay? Mabuti naman. Wala tayo sa bahay nyo, okay? Tsaka kailan mo pa ako dinala sa bahay nyo? Lagi mong sinasabi na boring dun. Akala ko magagalit na naman si Papa eh. Ano ba kasing meron sa inyo ng tatay mo? Hindi ba kayo bate? Bate? Hindi nga nakanturing sa akin ng taong yun eh. Anong ibig mong sabihin? Si Papa, isa lang ang anak nun. Alam mo kung sino? Si Kuya. Ako, palamuti lang ako sa bahay. Display na hindi man lang pinapansin.
Bakit naman hindi ka niya pinapansin? Wala akong ambag sa buhay niya eh. Para sa kanya, wala akong silbi. Lahat ng magagandang nagawa ko, nagawa na ni kuya. Kaya baliwala na kung ano man ang gawin ko. Ako lang yung anino ni kuya. Hindi pinapansin, hindi nakikita. Lino, bakit ngayon mo lang to nakwento sa akin? Bakit ko na may kukwento tong masaklap na buhay ko sa taong mahal ko? Ayoko magmukhang sad boy na may dinadalang daddy issues. Ayoko magmukhang problemado sa harap mo. Pero may problema kayo ng tatay mo. Hindi yun pwedeng isikreto lang. Matagal ko na tong pinoproblema. Ano magagawa mo sa pinagdadaanan ko ngayon? Kung ako nga mismo, hindi ko to magawang ayusin eh. Pero pwede naman kitang suportahan. Pwede mo kong gawing takbuhan kapag kailangan mo ng makakausap. Ako ang sasalo sa'yo kapag sobrang bigat na ng dinadala mo. Ayokong gawin sa'yo yon. Bakit naman? Hindi ka bagay o lugar, Georgette. Nasaka ko lang pupuntahan kapag masama ang loob ko o kapag kailangan ko ng tulong. Girlfriend kita. Gusto ko lagi ka masaya. Ayokong idamay ka sa mga problema ko dahil ayokong maperwisyo kita. Huwag mong isipin na perwisyo ka. Mas mapapanatag ako kapag aware ako sa pinagdadaanan mo. Lalo na kapag alam ko naman sa sarili ko na meron akong maitutulong sa'yo. Girlfriend mo ko at natural lang na makasama mo ko hindi lang sa saya, pati na rin kapag down ka. Kaya Lino, kung ano man ang... Ay, naku. Kung alam ko lang na may ganitong klase kang problema na pinagdadaanan. Noong ko lang narinig mula sa boyfriend ko ang bagay na yon, Papa Dudut. First time ko lang kasing makita ang vulnerable side ni Lino. Hanggat maaari kasi, ayaw niyang nagpapakita siya sa akin ng kahinaan. Ayaw niyang nakikita ko siya na malungkot at napanghihinaan ng loob. Gusto kasi niya na laging ipakita sa akin na kaya niya akong protektahan sa lahat at natatakot siya na kapag nalaman ko ang kahinaan niya ay baka magbago raw ang pagtingin ko sa kanya. Halos kalahating taon na kaming magkasintahan noong nalaman ko ang tungkol sa family issues na pinagdadaanan ni Lino. Hindi rin kasi siya masyadong nagkwekwento sa akin tungkol sa mga problema ng pamilya niya kaya naman nagulat ako. At sa parehong pagkakataon ay nakaramdam ako ng awa para sa kanya. Kailanman ay hindi ko naranasan ang magkaroon ng pabayang magulang. Dahil simula pagkabata hanggang sa ngayon, ay ramdam na ramdam ko ang pagmamahal at pagsuporta sa akin ng mga magulang ko. Noong gabi ding yon ay nag-gets ko na kung bakit sa halip na sa bahay nila ay sa akin inuuwi si Lino ng mga kaibigan niya. Mas magandang sa akin na muna siya umuwi habang lasing ito dahil baka mas lalo lang lumala ang problema nila ng kanyang ama kapag doon pa siya umuwi. Kinaumagahan noong nahimasmasan ay walang maalala si Lino sa mga nangyari o napag-usapan namin noong gabi. Na hindi niya alam na sa akin siya umuwi. Gusto ko man siyang tanungin tungkol sa mga problemang isinare niya sa akin ay ayoko namang manghimasok sa buhay niya. Kaya hinantay ko na lamang siyang mismo ang mag-open on sa akin. Sa halip ay si Tati na ang pinagtanungan ko tungkol sa nakaraan ni Lino. Tati, may tanong ako sa'yo. Ano yun? Kapag may nalaman kang meron palang malaking sikreto na tinatago sa'yo yung boyfriend mo, anong magiging reaksyon mo? Depende kung anong klaseng sikreto yun. Kung may iba siyang babae, syempre magagalit ako, no? Kung nalaman kong bakla pala siya, magugulat ako. Kung ang sikreto naman niya may malubha siyang sakit, dadamayan ko siya. Wala sa mga nabanggitang sikreto ni Lino. Teka, may sinisikreto sa'yo si Lino? Kala ko random question lang yun. May nalaman ako recently tungkol sa kanya. Ano naman yun? Hindi pala sila nag-uusap ng tatay niya? Parang may malalim silang alitan? Ah, yun ba? Alam mong tungkol doon?
Matagal na niyang problema yan. Kung may isang bagay man na red flag kay Lino, yun na yun. Yung problema niya sa tatay niya. Paano mo alam ang tungkol doon samantalang ako, hindi man lang niya nababanggit sa akin na hindi pala sila in good terms ng tatay niya? Matagal na kaming magkaibigan ni Lino, di ba? Malamang alam ko yung buhay niya nun. Bakit hindi mo man lang sinabi sa akin? Wala naman ako sa lugar para mag-share ng personal na buhay ng ibang tao. Tsaka isa pa, kala ko na-resolve ng tungkol doon kasi sobrang tagal na nun eh. Tsaka nakita ko namang nagbago na si Lino, kaya kala ko wala ng problema. Nagbago? Paanong nagbago? Ganito kasi yun. College friends kasi kami ni Lino, di ba? Oo. Tapos? Nakwento na ba niya sa'yo kung paano kami nagkakilala at naging magkaibigan? Hindi. Wala pa siyang nakukwento tungkol sa inyo. Nakilala ko si Lino dahil muntik na siyang magpakamatay. Magpakamatay? Actually, hindi muntik. Nagpakamatay talaga siya. Paano? Ganito, bago kami nagkakilala niyan, parang kamamatay pa lang yata nung nanay niya nun eh. Nagtatago ako nun sa rooftop ng Eduk Building nung nakita ko siya. Nagtatago? Ano namang ginagawa mo sa rooftop at nagtatago ka dun? Nagtatago ako para magyosi. Nagyuyosi ka? Noon, nung college pa ako, pero natigil ko na yung bisyo ko na yon. Anyway, ayun nga, nadatnan ko dun si Lino na umiiyak. Nasa gilid siya ng rooftop. Alam mo yung eksena sa mga palabas na tatalo na sa gilid ng building? Ganong eksena yung nadatnan ko sa rooftop. Tapos, anong ginawa mo? Sabi ko sa kanya, kung tatalon siya, magantay lang siya ng 5 minutes, ubusin ko lang yung yosik ko, tapos pwede na niyang gawin ko anong gusto niyang gawin. Ano? Ganon ang sinabi mo sa kanya? Hindi mo man lang siya tinulungan? Grabe ha? Hindi ko naman kasi siya kilala eh. Nung college ako, medyo hindi rin kasi maganda yung ugali ko. Pero past is past, nagbago na ako no. Kaya kako, patapusin muna niya ako magyosi bago siya tumalon. Baka kasi mamaya mapagbintangan pa akong nagtulak sa kanya kung sakali no. O, tapos, obviously hindi siya natuloy kasi buhay pa siya ngayon. Natuloy yun, tumalon siya. Diyos ko! Totoo? Oo, hindi ko naman inaasahan na tututuhanin pala niya yun eh. Akala ko nag-iinarte lang siya. So ayun nga, tumalon siya. Mabuti na lang, napilayan lang. Parang 3 palapag lang naman yung Eduk Building eh. Tsaka sa baba nun, puro halaman na, kaya hindi ganong masama yung pagbagsak niya. Anong ginawa mo pagkatapos? Siyempre, naganap na ako ng tulong para maklear ko kagad yung pangalan ko at sabihin na wala akong kinalaman sa nangyari. Tsaka baka mahuli ako nag-yosi no, masuspend pa ako. Kaya ginawa ko ang lahat para ma-divert yung attention sa kanya. Pero hindi pa rin nasasagot yung tanong kung paano kayo naging magkaibigan. Sinamahan ko siya sa ospital. Inakala kasi nila na magkaibigan kami eh. Wala naman akong choice, kaya yun, nagkunwari na lang akong kaibigan niya. Tapos dun sa ospital, nakita ko kung paano siya tratuhin ng tatay niya. Nagulat nga ako eh. May mga gano'n palang klaseng magulang. Muntik nang mamatay yung anak niya, pero parang wala lang sa kanya yung nangyari. Alam mo, naawa ko kay Lino, kaya habang nagpapagaling siya, sinamahan ko siya sa ospital hanggang naging close na kami. The rest is history, ika nga nila. Grabe! Ang dami ko palang hindi alam tungkol sa boyfriend ko. Pagkatapos namin maging close, nalaman ko na medyo rebellious siya sa pamilya niya. Kaya siguro may alitan sila nung tatay niya. So ayun, yun yung past ni Lino na alam ko. Papadudot, kahit naman nalaman ko ang totoong nakaraan ni Lino ay hindi pa rin nagbago ang pagtingin ko sa kanya. Sa katunayan ay mas naging relatable siya dahil si Lino ang patunay na walang taong perpekto sa mundo. Hindi lahat ng nais natin ay pwedeng mapa sa atin. Mas naiintindihan ko nga siya at sa parehong pagkakataon ay mas humanga ako sa kanya na sa kabila ng pinagdadaanan niya ay ginawa niya ang lahat ng makakaya niya para hindi ako idamay sa problema ng kanilang pamilya. Ganun pa man ay hindi ko maiwasang mag-alala sa kalagayan ni Lino. Para kasing nasa loob ang kulo nito na kapag na-trigger ay bigla na lamang sasabog. Lalo na kapag nahaluan na ng alak ang sistema niya. Mahirap na kapag nakatapat siya ng taong kayang manakit at baka mapahamak siya. Simula noong nalaman ko ang pinagdadaanan niya, ay sinubukan kong pagbawalang uminom sa labas si Lino. Pumayag naman siya at hindi ito naging issue sa kanya, ganon din sa mga kaibigan niya. Kapag gusto niyang uminom noon ay sa apartment siya nagpupunta at dala ang ilang bote ng alak. Sinasamahan ko siyang mag-inom habang
Pinagkikwentuhan namin ang tungkol sa buhay-buhay. Pero sa lahat ng mga bagay na napag-usapan namin, never niyang binuksan sa akin ang tungkol sa problema niya sa pamilya niya. Ginawa ko naman ang lahat para maging supportive na girlfriend kay Lino. Pero minsan ay may mga bagay talagang nakasanayan na ng isang tao at mahirap na itong alisin sa kanilang pagkatao. Lalo na kapag ang punot dulo ng pag-uugaling yon ay hindi pa rin naaayos. Napagtanto ko kalaunan na ang sugat sa puso ni Lino ay sobrang lalim na at mahirap na itong hilumin pa. Sa mga sumunod na buwan ay naging maganda naman ang ugnayan namin ni Lino, Papa Dudut. Sinubukan niyang umiwas sa pagpunta sa mga bar, pero hindi naglaon ay natuto siyang magsinungaling sa akin dahil doon. Hindi ko alam na pagkatapos pala niyang uminom sa apartment, sa halip na umuwi ay dumadaan pa siya sa labas para magpatuloy sa pag-inom. Nakwento yon sa akin ng isa sa mga kaibigan niya noong nagsumbong ito na inaaya raw siya ni Lino na uminom sa labas. Nagsorry naman sa akin si Lino noong kinumpronta ko siya tungkol sa ginagawa niya. Pinatawad ko siya at sinubukang alamin ng dahilan kung bakit niya nagawa sa akin ang maglihim. Tinanong ko siya kung masyado na ba akong nakakasakal. Hindi ang naging sagot niya. Inamin niya sa akin na hindi lang daw niya mapigilan ang sarili niya dahil alak na lang daw ang nakakapagbawa sa sakit na nararamdaman niya. Dumating noon sa puntong hindi ko na siya mapigilan at halos gabi-gabi na ang pag-inom ni Lino. May time na nga na pumapasok na siya sa trabaho ng lasing. Kahit na anong pilit ko ay ayaw sabihin sa akin ng boyfriend ko kung bakit siya nagkakaganon. Hanggang noon kasi ay ayaw pa rin niyang magkwento tungkol sa problema nila ng ama niya. Kahit na alam ko na ang tungkol doon. Masakit para sa akin na panoorin kung paano sirain ni Lino ang buhay niya. Unti-unting niyang napabayaan ang sarili niya, Papa Dudut. At para bang nawala na siya ng ganang mabuhay noon. At ang hirap para sa akin na wala akong magawa para matulungan siya. Hanggang sa dumating ang araw na kinakatakot ko. Naaksidente si Lino sa daan dahil sa kalasingan. Mabuti na lamang at walang ibang taong napuruhan sa nangyaring aksidente. Ganon din na hindi siya nasaktan. Nakapagpiyansa siya sa tulong ng kanyang ama. Pero dahil sa nangyari ay mas lalo lang nalayo ang loob sa kanya ng tatay niya. Hindi ko na nakayanan ang mga nakikita ko noon, kaya ako na mismo ang kumausap kay Lino. Surprise! Lino? Anong ginagawa mo rito? Bakit hindi ka nagsabi na pupunta ka rito sa apartment? Biglaan lang. Minadaanan akong cake shop kaya binilang kita ng cake. Oh, halika, pumasok ka. Salamat. Paupo ka muna. Para saan naman yung cake? Wala lang. Gusto ko lang mag-celebrate. Mag-celebrate naman ng ano? Wala namang may birthday ah. Tapos na ang monthsary natin. Anong isi-celebrate natin? I-celebrate natin kung ano meron tayo ngayon. Ikaw, gusto kitang i-celebrate. Itong relasyon natin. Itong pagsasama natin. Sandali nga. Ano yung nasa balikat mo? Wala to. Patingin? Sugat yan ah. Saan mo nakuha yan? Huwag mo na itong isipin. Gasgas lang to. Lino, sabihin mo ang totoo. Nag-away na naman ba kayo ng tatay mo? Kaya ka nandito ngayon sa apartment ng ganitong oras? Wala namang araw na hindi kami nag-aaway. Ay, hindi nyo na ba talaga maaayos yung problema ninyo? Maayos ang alin. Yung tingin niya sa akin na parang basura lang? O yung fact na si Kuya lang ang tinuturing niyang anak sa aming dalawa? Lahat. Lahat ng problemang pasan-pasan mo dahil sa away nyo ng tatay mo. Hindi na ba natin maaayos lahat ng yun? Georgette, wala sa akin ng problema. Kung wala sa'yo, bakit ikaw yung nagkakaganito? Bakit ikaw yung sobrang apektado? Nakikita mo ba ang sarili mo ngayon? Yang suot mo ngayon, suot mo pa yan kahapon. Nakausap ko kuya mo, ilang araw ka na raw hindi umuwi sa bahay nyo. Nag-uusap kayo ni Kuya? Kinontak niya ako dahil nag-aalala siya sa'yo. Tignan mo nga naman. Sobrang uliran talaga ng kapatid kong yun.
Kaya mahal na mahal siya ni Papa eh. Alam mo ba, nung bata-bata pa kami, ginagaya ko yung kapatid kong yun. Mula sa pananamit, sa pananalita, sa lahat ng bagay na ginagawa niya. Pilit ko siyang kinokopya. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi naisip ko na kung katulad ako ng kuya ko, baka mapansin din ako ni Papa. Baka sakaling magustuhan niya rin ako kapag pareho na kami ni kuya. Oy, anong nangyari? Wala. Mas ako pa'y napasama. Mas lumala ang lahat kasi lumalabas na parang pinaglalaroan ko lang sila. Anong ginawa mo pagkatapos? Anong ginawa ko? Naging kabaligtaran ako ni kuya. Kung siya'y mabuti, ako yung naging masama. Siya yung maunawain, magalang, perpekto. Ako naman yung naging pabaya, bastos, naging rebelde ako. Naisip ko na baka sakali magpakita man lang si Papa ng emosyon sa akin kapag ipinahama ko ang sarili ko. Na maiparamdam niya sa akin ang pagmamahal niya kapag nalagay ako sa panganib. Kaya mo nagawang tumalon sa building noong college ka pa? Paano mo nalaman yun? Nakwento sa akin ni Tati. Lino, ilang taon na ang lumipas. Ilang taon ka nang nagre-rebelde sa tatay mo pero may nagbago ba? Wala naman, di ba? Kaya bakit patuloy mo pa ring sinisira ang buhay mo para lang sa kanya? Dahil nasanay na ako sa ganong buhay. Simula noon hanggang ngayon, wala na akong ibang ginawa kundi ang kunin ng atensyon ni Papa. Yun na naging buhay ko, Georgette. Sinubukan ko naman magbago eh. Ginawa ko naman yung best ko, pero tuwing nakikita ko si Papa, bumabalik ako sa dati. Gusto ko lang naman i-acknowledge niya ako eh. Gusto ko lang naman ituring niya din akong anak. Mahirap ba yun? Naiintindihan kita. Hindi mo ako naiintindihan. Wala ka naiintindihan sa sitwasyon ko ngayon dahil lumaki ka sa pamilyang perpekto. Alam kong mahirap itong pinagdadaanan mo, pero… Alis na ako. Ayoko nang makasagabal sa'yo. Pasensya na kung naabala kita. Lino, sandali! Hindi ka nakakasagabal sa akin! Lino! Papa Dudut, empath akong tao. Ibig sabihin ay madali ko lang na-absorb ang mga nangyayari sa paligid ko. Kapag malungkot ang taong kasama ko ay nalulungkot din ako. Kapag galit ito ay nasisira din ang mood ko. Kaya naman sa pagiging rebelde ni Lino sa kanyang tatay ay nadadamay ako. Minsan sa halip na pumasok ako sa eskwelahan, na maganda ang mood ay laging mabigat ang loob ko dahil alam kong hindi okay si Lino. Sobrang apektado ako sa mga problemang pasan-pasan niya. Sa puntong kasama na rin niya akong pumapasa ng mga ito. Okay lang naman sana sa akin yon. Gusto ko siyang samahan sa mga problema niya. Pero ang mahirap sa ginagawa niya ay hindi niya hinaharap ang problemang yon. Kaya tuloy hindi namin nalulutas ang mga pagsubok na pinagdadaanan ni Lino. Dahil lagi niya itong tinatakbuhan. Ayaw niya akong tumulong dahil ayaw niyang idamay ako kahit na hindi niya alam na nadadamay na ako nang hindi sinasadya sa alitan nilang mag-ama. May pagkakataon noon na bigla-bigla na lamang akong tinatawagan ng mga kaibigan ni Lino sa bar dahil nagwawala raw ito. May oras din na sa sobrang kalasingan ay ako na ang sumusundo sa kanya ng madaling araw dahil hindi na siya nakikinig sa mga kaibigan niya. Unti-unti ay napagod na ako sa ganong buhay namin ni Lino. Napagtanto ko noon na ako naman pala ang nagbubuhat ng relasyon namin katulad ng mga nakaraang relasyon na pinasok ko. Nagpatuloy ang pag-iinom-inom ni Lino kahit na pinagbabawalan ko siya. Hindi na siya nakikinig sa akin noon. Nakiusap nga ako sa mga kaibigan niya na huwag na lamang muna siyang samahan o isama sa mga galaan pero kahit ganoon ay matigas pa rin ang ulo ni Lino. Kahit mag-isa ay lumalabas siya. Konti na lang talaga at malapit na akong mag-give up noon sa kanya. Hanggang sa ang pangunawa ko para kay Lino ay tuluyan ang nawala noong isang gabi. Nabigla na lamang siyang umuwi sa apartment ko na lasing na lasing. Lino? Georgette! Teka. Hoy! Okay ka lang? Okay lang ako. Lasing ka na naman ba? Halika, pumasok ka. Saan ka na naman ba galing? Pasensya ka na kung dito ako dumiretso. Hindi ako pwede sa bahay. Maupo ka muna dyan.
Sandali, kukuha lang ako ng tubig. Wag. Dito ka lang muna. Kailangan mong uminom ng tubig para hindi ka ma-dehydrate. Tabihan mo ko kahit saglit lang. Okay. Ang bango mo ngayon Bagong ligo ka ba? Kanina pa ako naligo. Matutulog na sana ako. Hindi ko alam na lumabas ka na naman pala. Di ka man lang nagpaalam sa akin? Sumaglit lang ako sa dating tambayan namin. Sinong kasama mo? Ako lang mag-isa. Pinagbawalan mo sina Eric na samahan akong uminom Kaya nag-solo flight na lang ako. Kasi ayokong uminom ka. Hanggat maaari ayokong naglalasing ka. Lalo na't hindi mo kayang disiplinahin yung sarili mo. Okay lang yun. Kahit pagbawalan mo mga kaibigan ko, okay lang. Kaya ko naman kahit mag-isa Sanay na ako mag-isa. Kaya ko mag-inom kahit walang kasama. Bakit ka na naman napainom ng wala sa oras? Kailangan ko pa bang sagutin yan? Sa tingin ko, alam mo na yung sagot Dahil na naman ba sa tatay mo? Sino pa nga ba? Ano na naman bang nangyari sa inyo? Wala. Yun yung point. Walang nangyayari sa amin. Nakatira kami sa iisang bahay pero wala man lang siyang pake kahit ilang araw na ako hindi umuwi. Wala man lang siyang pake kahit sa kalsada ako matulog dahil sa kalasingan. Yun ang problema, Georgette. Walang nangyayari sa aming dalawa. Dito ka na lang muna magpalipas ng gabi hanggang sa mawala yung tama mo. Magbihis ka na. Gamitin mo yung naiwan mong damit dito nung nakaraan. Nalabahan ko na yon. Dali, huwag ka munang umalis. Dito ka lang sa tabi ko. Lino, gabi na. Payakap lang. Ano ba? Lino, may pasok ako bukas. Please, pagbigyan mo na ako. Sa susunod na lang. Wala ako sa wisyo. Lino naman, tumigil ka na. Lino, Sige bitawan na. mo ko. Ayaw mo na ba sa akin? May iba ka na bang nagugustuhan? Bakit naman parang diring-diri ka sa akin? Lasing ka, Lino. Magpahinga ka na. Ito ang pahinga ko. Lino! Nasasakal ako. Ano ba? I love you, Georgette. Tama na, please, Lino. Ano bang ginagawa mo? Itiwan mo ko, please. Ayoko. Tigilan mo ko, Lino. Saglit lang naman mabilis lang to. Ayoko, Lino. Bitiwan mo ko. Nasasaktan na ako. Bakit? Dati naman natin itong ginagawa, di ba? Uy! Layuan mo ko. Hindi ikaw yan. Wala ka sa katinoan ngayon, kaya please. Huwag mong gawin to sa akin. Pero... Huwag kang lumapit sa akin. Tatawag na ako ng pulis. Pulis? Bakit? Anong ginawa akong mali? Umalis ka na, Lino. Tatawagan ko si Eric para sunduin ka. Georgette naman. Lino! Mahal kita ng sobra pero mali na tong ginagawa mo kaya tama na to. Umalis ka na! Sa puntong yon ay natakot na ako para sa sarili ko. Nag-iba na si Lino. Hindi na siya ang Lino na nakilala ko at minahal. Tuluyan na siyang nilamon ng galit na inaalagaan niya sa kanyang puso. Sa huling pagkakataon ay kinausap ko siya na hayaan akong tulungan siya sa problema niya. Pero katulad ng dati tuwing nahihimasmasan ay binabaliwala lang niya ang mga usapan namin tungkol sa kanyang ama. Bumabalik siya sa dati niyang ugali na sweet at mapagmahal na para bang bumabawi sa mga nagawa niyang kasalanan. Pero nung nakita kong wala talagang pagbabago sa ugali ni Lino, masakit man, ay ako na mismo ang nakipaghiwalay sa kanya. Ayaw ko man siyang iwan sa panahon kung kailan lugmok na siya. Pero hindi ko na talaga kayang sabayan ang buhay na pinili niya. Ayaw niyang magpatulong sa akin kaya hindi ko rin siya matutulungan. Naubos na lamang ako, Papa Dudut. Naubos na ang pasensya ko, ang pangunawa ko pati na rin yata ang pagmamahal ko sa kanya. Ang problema kahit gaano namin kamahal ang isa't isa, ay hindi maisasalba ng pagmamahalang ang relasyon namin. Lalo na't punong-puno ito ng bagahe mula sa nakaraan. Masyadong mabigat ang mga problemang pinagdadaanan niya para baliwalain lamang ito.
At hanggat hindi niya naaayos sa mga yon, ay minabuti kong lumayo na lamang muna sa kanya. Walang ibang makakalutas sa mga kinakaharap niya, kundi siya lang, at umaasa ako noon na yon ang marirealize niya sa nangyaring hiwalayan namin. Mahal ko po si Lino pero mahal ko rin ang sarili ko at ayokong masira ang sarili ko dahil lang sa pagmamahal ko sa kanya. Papa Dudut, hanggang dito na lamang muna ang bahaging ito ng sulat ko. Sa susunod na bahagi ng kwento ko ay malalaman ninyo kung anong naging pagpapatuloy ng pagsasama naming dalawa ni Lino. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Georgette. May mga bagay talaga sa mundo na hindi kayang ayusin ang pagmamahal lamang. Minsan kahit gaano natin kamahal ang isang tao, ay may puntong mapupuno rin tayo lalo na't nakikita natin na hindi nila binibigyang halaga ang pagmamahal na ibinibigay natin sa kanila. Darating talaga tayo sa oras kung kailan kailangan na nating magsakripisyo para sa ikabubuti ng taong mahal natin, kahit ang kapalit nito ay ang pag-iwan natin sa kanila. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.